pinalangga dire. Og nagkita Pinalangga na. Si Label Vlog. Ay, nakainom doon. Hello! Nakainom-dum jud ko Label Vlog. Oh, nakasubay na ko sa imong buwan ko ay. Nakasubay na rin ka? Gwapa ni siya, mura siya sikuan. Christine Reyes. La! Si Pata kini mo. Apila ba kung si home, beach, land, Inday. Kani siya na maligya ni siya mga real estate ni siya and wala dam ha katong nagkita mi nga wala pa ang tubig. Nag-storytelling dyan niya niya daplin kalsada while naghulat og masakyan. Oh, you remember di ay? Sinungdong jud ko ambot Okay kayo, Mistorya. ambot ba dugay kini istorya mga usa ka Gaan oras. yung feeling up. Gaan kayo akong pamina basta na share jud lang ko niya. Doon di mo nagtabi. Uy, mag usa ka oras jud dugay kami kasakay. Bogin to. Oh, dali. Ayan na. Oy, dapat atong apple. Oy, dari. Ay, mga pinalangga diri nakita sa gawas. Oh, dara. Konterno kay day. Terno kayo mas kuan. May sa dia. Mura man tag mo ako. Ay, hello. Nagkita ang mga kuan. Kita ang mga Bisayang dagko. Tapos inday nga dito sa tiyanan. Kuha na ko siya. Ako na ko paggawasan ko ay nalagawas Ay, kay. kadya na nga itong Okay. Mag-amping lang ba? Kung akong Hindi ginan. ni mo te sa ano. Label. vlog. Label More ko sa vlog na siya. cooking. Sige, gluto. Kaon. Ay, nakita guys siya. Sa cooking ko, ma'am. Sige, gluto siya. Kaon ra ko. Hello! Alam mo na mo siya. Ha? Ako po. Easy you. Nakalusot mo na ba? Nakabilat-bilat lang. Oh my God! Oh my goodness! Ha? Ginawa ko, tabangi. Hey, may nagkakamu. Hello, uy. Oo, ma'am. Uy, purya-buyag, bangs. Madara. O, kanya-kanya kaming channel. Muna may tabo. Muna may tabo. Basta magkita ang mga vlogger, iya-iyag kuan content. We are here at the Jollibee here sa sa Mactan to eh. Mga Bisayang dagko nagkita. Dito kami sa Mercado Open. Yan si Mercado Madam Open. Merlin. Nakaupo ni siya sa? Oh, Mercado Open. Ada. Oh, na unit top sa Atbang. Lagi ang film ano. Sige, nako na yun dito sa Alibang. You're not promoting the unit of ha? Yes. Asa ka si Inday nga, Ben? Oh, wala, uy, di pwede yung bata ba yan? Di pwede mo sa mga bata. Bawal sa biyang Nagkita na Solo kinisa? na si mama. Nagtawa ko ng Madam Ben. Kita ng side, ha? Nagtawa ko ng Madam Ben para... Pero makita niya ang Ayan. Ayan ang beauty ni Madam Tam. Si Bay siya, si Bay. Ah, si Bay. You remember her face? Yes, I am by the way. Balik ka mo sa turtle. Uy, salamat sa mas kay natabunan ra gyud ang mga ilo nga wala dito, wala dire. May Batas ni karon. may nalamang na ibangag makaginhawa ra tagamay. Okay na? Ay, son. Ah, sige, sige. Lockdown ko na. Okay na. Oh, sige, sige na akong order. Putol sang tabi. Kasi very humble person siya eh. Yes. Okay, let's go to Inday Ngabil. Ay naana tong order. Mami, ko bagi. Dili ta agi sa way tao, bay. Dito mo kuan na makigikit diha. Okay. We're done already. Hello. Tara si Inday Ngabil, naglingi na diri. Siya dugayang Inday Kapkap, oy. Yan si Label. Si Label Vlog at yung kaibigan kong, ewan ko ba, ang gaan-gaan ng loob ko sa kanya. Talagang na-share ko lahat ng sama ng loob ko sa kanya nung araw na yun. Just to comfort. Yes! Yun. Kulit natin, no? Ayan. Sige, pupuntahan namin si Inday Ngabil. Dara siya dire. Kanang na driver's choice. Kani. Kanis? Ayo. Baliw ka bay. Noro sa sunod. Oh, baliw ka bay. Hoy, maliw ko ka bay. Hi. Madam nga. Hello. Ay, Madam Ngabil. Hello. Ayan siya, oh. Makikaon siya. Ayan. Ayan Ayan, daw si to. Madam Ngabil. Baba tayo. Ano na to si Papsi?
Hapsita. Ako lang yung bitbiton. Let's go. Saman. Yan si Madam Ngabel. Hello. Sa wagas, nagkita na yun in town ni mga Bisaya, Tagalapula, wala na siya ay. Gwapa kayo eh. Perfect. Come, let's go. 10/10. 10/10. 10/10 si Lavelle. Pang Christine Reyes. Pag sure niya, dahil. Christine lang, walang Reyes. No, no. Para sure. Oh, di ba? Perfect. Tangkad kasi hindi nga bil, no? Oh, dako siyang bar. Pilay heart ni mo gali. Day? Sakto nga. O, sagto nga. Atong igagaw. Ay. Uy, nakita naman ni Ani. Sila. Nag-storytelling na ni Ani, bay. Shika na gyud mga Bisaya lang. Kansa, di pwede. Ayan, mga palang. Tiil, hoy, tiil sa daw. Ano, maminduha. O, biso-biso. Biso-biso. Tiil, ray, biso-biso. Biso-biso. So, kasakita na gyud sa. Sexy ba, Ani? Uy. Uy, dito ta sa landong kay Adlok, may tag-init. Sao na lang ni. Oh, nagtab, chika-chika pa sila, chika-chika. Oh. Giganahan. Uy, wa na tayo istoryahan sa sulod. Kana. I'm the one who sent the message. Yeah. Hope to see you soon, but I don't know. Yeah. Oh my goodness. Kasi di ba nag-post ka sa ipuan nga? Namoy dahil hindi ha. Secret. Chika-chika, chika-chika. Pareha sa demo sound? Sound na ba sa nila? Ah, ronda. Uy, Julia. Dragon fruit. Labi daw. Nagyanan ko. Karon na Uy, kalami. Kato kang gi-post na kami nagkadabo kami wala na Chika-chika daw. Chika-chika. I-post na ko ang ato murag na na overactive ako sa ko excited. I think hindi na ako gusto din ako post. Na-excite sa dragon fruit nga murag ulo na mo kadaka. Murag ka nang na-over ba after na akong gi-review sa bigo. Ayaw, why nagtingog? Na-uwi. Why tingog ba? I-mute, edit ni mo, i-mute ba din? Yes, sure. Yeah. I-mute, dayon. Oh, dito sa filmmaker, ito kung itutlo ni mo. Action yun kaya lahat naman siya. Yung ko dahil nilanay na ako i-post. Di lagi, daga naman silang i-post. Nakariya na lang nag-among picture. Hindi na lang mag-post. Oh, nangat na charing. Ate Charing. Yan na. Storytelling ko na kami. Jolie. Ayan. So, Ay, balbakwa kami. Day, Gab-Gab, at saka ni Gabriel. Pero popular na kasi ano na sila Okay ra. Okay ra ang ilong ni Label ni. Dili tabunak mas. Okay ra kayo. Salamat kay sa mas natabunan ng fishlat. Naganata, binakat. Tagalinin natin kasi tayo na ng mga apat. Diba? So, hindi naman distance naman. Dari natin na ng mga
Ang panginabuhi, sa wala na, nituwad. Kuha sila ng ano. Nya, asa naman ako aron? Wala pa tuwa pala, pula-pula ka. Luyas bata, oy, naningil sa dragon fruit. Na mga una ta. Kita sa... Wakas kami ni Intay Kapto. Yes, madilim diha, dili makita tong beauty daraw. Ah, Guwapa! Guwapa, ganun niya. Bugal-bugal ng isa. Mga ano ka? Mga Bisaya, Bitsa. Ayan. Hi! Kumusta kayo dyan? Sila na may lugaw ng rice. Kain tayo sa Subscriber. Diba? But anyway, nandito naman. Hello! Si Label. Subscribe ba? Subscribe. Label Vlog. Label Vlog. Subscribe. More looking sa akin. Share na ganyan. Please like and subscribe. Hi! Pala na hindi ko nanood siya video. Ay, nanood pala si Madam. Wala mo nakita akong kuha dito comment. Kung ang galing mo palang magluto. Luto-luto man na iya ha. Luto lagi. Ikaw ha, ang mga comment, wala mo pang reply eh. Ayan. So ano gagawin ko? Saban. Punta ko sa kusina niyo, dadalhan kita ng ampalayo. Ampalaya at saka palayo. Kaya ampalayo. Yung palayo. Ampalayo. Is more kami sa ako. Kaya nga, gusto ko kayo sana imbitahin. Saan bang restaurant niyo? Nandiyan lang sana sa suot. Anong laro kayo? Anong laro? Ang pangalan? 30 pa ako itin. Parang Iyo, sarap. na? Ay, kagwa. Mga Petra, tali, bay. Iya, di na. Nakaangin ba ito? Dalang nagkabiro ang pupun. Kakutong mo sa iyong giluto. Imo kaldero ako kawa, ang dalon. Ay, ako kay mga busita-busita ba? Habang nag-counsel, dali ako. Sulod diri. Mga kuan ni mga BH team. Ayan, kumain na siya. Sige na, kumain ka lang. Kung po. Kami nga, ikaw, sige yaw-yaw, ulang kaon. Kaya alam mo, kumain na kasi ako. Kaya lang usapan namin is after lunch. Hindi na ako nakapag-lunch. Ngayon, Kaka-entertain. wala itong reply, nag-message ako sa kanya. Namin nagka-misunderstood nga, Japanese yung sa isip ko na kasi sinabi. Nana sa gawas niya. Nagkaan ako sa gawas, kayo siya mag-ikan, what, nag-message siya sa ako, mga 2:45 in the morning. Diyan. Kung sa matang oras magkuhan, ugma, kanay magpagkita sa to, ay, dili ko kabalo nga kamo. Ko kabalo nga kamo. So, nag-ingon siya, mag-ikan ka mga alauna, mga alas 10 daw makita diri. Hala, nagkagang-kagang ko, sige ko ba dali kan ilis. Ikaw, Tinawagan ko siya ng mga 12, di ba? Tulog kaya kami. tulog dito, siguro. Mata na ko. Dito ko silong, nagtanaw ko sa kita na ng mga news. Tuloy na kayo. Nagtanawagan ka daw niya. Dalawang tawag lang ako. dito sa silong. Nasa silong. So, doon na lang ito nato sa Seymour. Oh. Kung kita nila magkita ba, diba si Naila ko si Leng Abel? Hindi mo na nang tayo na des gawas. Kaluos ka, boss. Sige ko ka wag. Wala lang, wala. Manawag ko, no, tingon ko nga mo. Ito. Ayaw na ugla kay naigilanta na ng... Dapat ito is ano merienda. Kao naman si Bay. Kainin na lang muna. Ito, kain tayo, kain na. Silent lang kasi sa wakas. Bas. Nagkita kami ng Balak, sige silang tabi. O sa paong kita ba? Magaling ko, ginakuha. Lami, basta init pa. Mabugnaw na ron. Wala ko nalahan niya. Sigugit ba niya na? Di mo na pala kadzin, unsa ka? Di man niya pabugnawan ang kanon. Ina, namin doha kan mga onto sa kutsin ko na. Mga onto sa itong karito ni Kukya. Mga onto sa karito, kusina pa. Ngangkat kami. Ingon pa siya, ratos ka gusto. Ngangkat kamera. Oh, Ngangkat kamera. mga kamera. So, bali, ang kanang imo ha, is in between makina siya kami. Ako sumo siya. Ikaw, ito sa Mariundo. Di ba? Marigondo na ay kami in between sa Isa lang ha. Marigondo ng Cordoba. Rice ka ba? Limited rice. Ay, Marlene. Ano? Oh, only rice man. Pwede may mag-uli kung rice. Only rice good. Only rice? Kuan ba? Mag-take out of rice. Ah, di pwede. Naunta. Okay na po. Uy, bakasan. Sarap lang kumain kasi. Joke ra na. Namit ko na sila sa ulan. Si Day Kapda. Ayan, si Day Kapit. Ayan. Dili ko ako. Na, dili kayo ng rice. Dili kayo ng rice. Salamat kaayo. Right, tayo,
Ang iyang bahay, nakuha na lang. Dagan sa mo. Joke right? Ito, basiyara. May nalamang ngisi-ngisi, bitaw sahay. Nindot man dahil sa bulak ko. Lami ilang timplada ba? Asa din mo province yun, dahil. Ako? Lumingag, Pagadian among capital city. Kumudi lahat yung Lumingag sa Buanga del Sur. Kuan siya bilis kaysa ato ang Bisaya. Pakpak Lumad kayo. yung ang Bisaya, sabi. Lumad yung ang Cebuano. Nailangan ko. Actually, from Bantay Island, ito. Manila po, nakakita ko ng buyo. May nakabili ako. Kami lumad kan South. Asa na siya? Lumad yun Asa means. na lumad? South. Asa na talaga yan? It means lumad, katong mga karaang Bisaya, ano kayo ba? Lumad yun means Pinaka- Bisaya. Lumad yun means Cebuano. Ano mo ba? Pinaka-main nga Cebuano. Pinakadaan. Lumad kami yun Cebuano. Lumad. Lumad kami Cebuano pure. Asa na po sa lalaki ninyo dahil? Kuan kami. Mount Talungon. Talungon kami. Kan South. Uy, bugnaw kayo, bugnaw. Murag bagyo, little bagyo na na. Kuan, naadin ha vegetables kanang Osminia pig na sa mua. Yeah. Higher. Ay, saya kami ha? Nasa mua. Ang Osminia pig na sa aming bayan. Yes, aming sa bayan. Mount Talungon. Gawas-gawas mo. Kaya nakakakuha pa. Gawas na may makita mo. Ano na? Oh. Matukan kami kat mo si Ate Charing. Kailan tayo magkita? Isama niyo kami. Nga, Agad yung gusto. Manabaya ang iyang kaya kita. guwapa na kayo, mata na niya. Ate Charing, pagkaluan mo rin ako. Ready na ang bukid ni Ate Charing. Nanay floor mat, nanay Ano yung pabing bed? bed. Kanya kuan bayain ko pag-ingat sa diha uy kay kuan. Suod sa kunin mo no, sabi mo di pang tuwad. Na, lami kayo. Imo na Kani, i-mix tangan na. sa dani, wala Oh, sa i-mix dani. mo tulo niya. Bisa ang sili. Sinday kap kay butang-butang ko koy malay kung sa paraasan nila. Ako So, sawan man na. Ako ra sang gisunsuon, ari. Nga, kung tayo parang buto, mas kabos. Wala kaon diha. Goto, kabos. Dagdag ka Tag yun, pero never mind. Basta hindi lang kami dito. Ayan. Ako di ko kabalo mo kamot kay ngano walwan mo ta ko nya kanay mo ari. Ako rin ako. Pero natin. Di pa di man ka. Nung itas dunggan, iko. Mabot ng dunggan. Kanila ginatulog ko. Lami nilang timplada ba? Hindi siya ako nagkawin dito kay Drayman. Special man karon mga vlogger yata. Oy, pag merong dry, ibig sabihin, luma yun. No? Yes, hindi na siya fresh. Ito na siya eh. Ano ba yung laman niya? Ibig sabihin, naluto na nila, tapos hindi na benta, kinabukasan. Wala na
Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night, race all of these broken dreams in flight. And we'll fly. We'll fly away, away, away. Yeah, we'll fly. Oh, we'll fly.